as you can see, nandito tayo sa S-Lex. Ginagamit natin is yung cruising lane or yung non-overtaking lane kasi hindi tayo nag-overtake. Kahit ako'y nasa 100 km/h, dito ka dapat pepesto. Ingat ka lang sa mga katabi mong truck kasi medyo gumigewang-gewang sila. Pero yun nga, hindi tayo dapat nagbababad sa overtaking lane. Tingnan mo yung truck na yun. Andun na siya sa overtaking lane. Hindi ko alam kung bakit, pero overtake tayo. Sabi ko sa Facebook nung nakaraan, ito, apat na lane yan. Non-overtaking lane, overtaking lane sa left. Ay, sa left side mo is overtaking lane. Itong lane natin is non-overtaking lane. Yung lane na dalawa sa kabila is yung bus and truck lane. Siyempre, yung pagka mag-exit ka, kailangan mo lumipat sa right lane. Ngayon, ang logic nito is kailangan open lagi itong overtaking lane para hindi nagkukos ng traffic. Pero sa umaga, traffic pa rin kasi yung bugso ng sasakyan sobrang dami at napupuno talaga itong S-Lex papunta ng EDSA, papunta ng Rojas Boulevard, ng ano ba yung ano, Quirino, Osmeña Highway, Quirino, doon banda. Masigit na talaga ang Manila, totoo lang. Imagine mo kung magbabayan-bayan tayo tapos puro ganito kasabay mo, di ba? Kamusta naman yung National Highway. So ngayon naka 100 lang tayo, steady lang tayo sa 100, chill lang. Naka-max ka na. Hindi naman tayo nagmamadali kasi late na rin naman. So ito yung Alabang Viaduct. So ito yung sinasabi ko. Itong part na to, same principle pa rin, overtaking lane yung kaliwa. Middle lane is non-overtaking lane, tsaka bus and truck lane yung rightmost lane. Ang kaso, pagdating doon sa ilalim ng skyway, iba na siya. Nakausap ko yung PN, yung sa Skyway at Grade. Ang sabi nila, same principle pa rin daw. Pero, ang isa sa mga tanong ko is, ang emergency bay mo nandito sa left side. So, gagawin mo siyang overtaking lane. Paano pupunta ng emergency bay? Paano pag may lalabas? Diba? Unsafe yun. Pangalawa, 80 km/h na lang ang max speed or ang maximum speed allowed dito sa at-grade. So yeah, yung mga saka wala ka nang makikita ng overtaking lane dito. Ang makikita mo lang is yan, bus at truck bawal dito. Sa kabila is yung sa skyway, mga exit lane. So, nagkaroon kami ng debate sa isa sa mga followers natin sa Facebook. At sinasabi nila na dapat daw hindi ginagawang or tinatambayan tong leftmost lane. Wala naman ako objection doon. It's just that hindi mo kasi pwedeng gawing overtaking lane to eh. Sabi sa LTO, pwede kang mag-overtake sa right lane. Lalo na kung hindi available ang left lane. Dahil nasa multi-lane highway tayo. So, allowable yon. Tulad nyan, bus and truck lane, tapos skyway na sa dulo. So, saan ka mag-stay? Diba? Nandito tayo, naka-80 tayo. So, nandito tayo. Yung mga pupunta ng skyway, doon sila sa pinakadulo sa kanan. After nyan, isukat na. Ayan. Nakita mo yung mga lanes, may Makati, Bigutan, Sukat, Emergency Bay. So, bus and truck bawal dito. Wala ka nang nakikita overtaking lane. Yan, tulad yan. Next exit, Bigutan. So, dito ka. Kung pupunta ka ng C5, dito ka pa rin naka-ano. Punta ka Makati, dito ka naka-linya.
kabila, cash lane yung dulo. So, paano ka mag-overtake yung lane? So, yun lang naman yung comment ko doon sa mga nagmamagaling na kailangan daw leftmost lane is overtaking lane. Hindi lahat ganun. Anong meron? Ano? Big next exit. Pakati. Diba? Pag naka-ETC ka, yung RFID doon ka sa gitna. Sa Skyway sa taas, oo, ano yun? Overtaking lane pa rin yung nasa dulo. Kasi wala ka namang exit ng sukat. Wala ka namang exit ng bikutan. Lahat yan, diretso ng ano na. Magallanes. Magallanes, Don Bosco, Ornais, ay Naiya. Tapos, Don Bosco, Ornais, ay Magallabasa, ganun. Bakit ang bagal ng linya natin? So yan, may nakikita ka pa bang overtaking lane? Wala, puro ang nakasulat dyan, basta track, bawal dito. Ganun lang yun. Ang maximum speed pati dito is 80. Exit, keep right, barriers ahead, 2 kilometers pa yun ah. Okay, that's it. Thank you so much for watching, and I hope you hit subscribe, also like, and don't forget to comment your reactions. Thank you so much. Bye-bye.